Hello kabayan and welcome back to my channel. Ang featured Filipino YouTuber natin ngayon ay si Red Sweet Potato. Ginawa po ni Red Sweet Potato ang kanyang YouTube channel noong October 19, 2018. At sa ngayon mga kabayan ay meron na siyang 287 video uploads, 571,000 subscribers, 60,667,600 video views. Country is Philippines. Channel type is autos. So mga kabayan, titingnan naman po natin ang social blade ranking ni Red Sweet Potato kung saan siya ay nasa 125,124. Nasa 45,760 naman po ang kanyang subscriber ranking. Nasa 95,467 naman po ang kanyang video views ranking. Ang country ranking niya po sa Philippines ay nasa 417. At ang autos ranking niya po ay nasa 499. Dumako naman po tayo mga kabayan sa subscribers for the last 30 days ni Red Sweet Potato kung saan siya ay nagkaroon ng 9,000 new subscribers. Bumaba po ito ng 10% mga kabayan kung ikukumpara natin sa nakaraang 30 days. At ang kanyang total subscribers weekly naman po ay nitong April 1, 2020 hanggang April 7, 2020, si Red Sweet Potato ay nagkaroon ng 5,000 new subscribers. Habang noong June 10, 2020 hanggang June 16, 2020, si Red Sweet Potato ay nagkaroon ng 6,000 new subscribers. Ito pong 6,000 new subscribers mga kabayan ay ang kanyang pinakamarami na pong subscribers sa kanyang 2020 YouTube history. Habang ang kanyang recent total subscribers weekly naman po mga kabayan ay nito nga pong March 31, 2021 hanggang April 6, 2021, si Red Sweet Potato ay nagkaroon ng 3,000 new subscribers. Makikita naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Red Sweet Potato. Babalikan po natin yan mga kabayan. Pag-usapan muna natin ang video views for the last 30 days kung saan siya ay nagkaroon ng 896,761 video views for the last 30 days. Bumaba po ito ng 47.5%. Mga kabayan kung ikukumparahan natin sa nakaraang 30 days. At ang kanyang total video views weekly naman po ay noong April 1, 2020 hanggang April 7, 2020, si Red Sweet Potato mga kabayan ay nagkaroon ng 648,179 video views. Habang noong April 5, 2020 hanggang April 11, 2020, si Red Sweet Potato ay nagkaroon ng 664,401 video views. Ito pong 624,401 video views mga kabayan ay ang kanyang pinakamalaking nakuhang video views sa kanyang 2020 YouTube history. Habang ang kanyang recent video views weekly naman po mga kabayan ay nito nga pong March 31, 2021 hanggang April 6, 2021 kung saan si Red Sweet Potato ay nagkaroon ng 430,204 video views. Kung mapapansin niyo po mga kabayan noong June 17, 2020 hanggang June 23, 2020, noong January 20, 2021 hanggang January 26, 2021 at noong March 3, 2021 hanggang March 9, 2021, si Red Sweet Potato ay nagkaroon ng mga negative video views. Ang ibig pong sabihin nito mga kabayan ay maaring nag-upload siya ng video, dinilit niya ito o kaya naman po ang kanyang video ay ginawa niya pong unlisted. Mga kabayan, ang daily average new subscribers count for the last 30 days ni Red Sweet Potato ay nasa 300 new subscribers daily at ang kanyang weekly average new subscribers count naman po for the last 30 days ay nasa 2,100 new subscribers weekly. Panaman po natin ngayon ang estimated audience age and gender ng mga nanonood kay Red Sweet Potato. kung saan mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood kay Red Sweet Potato ay nasa 25 to
34 years old. Nasa 4.2% po dito ang female habang nasa 27.3% naman po dito ang male. Sinusundan po ito ng 18 years old hanggang 24 years old kung saan nasa 3.3% po dito ang female habang nasa 24.6% naman po dito ang male. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated audience geography ng mga nanonood kay Red Sweet Potato, kung saan mapapansin po natin na karamihan ng mga nanonood sa mga videos ni Red Sweet Potato ay nasa bansang United States, 19%. Sinusundan po ito ng bansang India, 10%. Pangatlo po ang Philippines, 5%. United Kingdom, 5%. Indonesia, 4%. Canada, 3%. Taiwan, 2%. Australia, 2%. Spain, 2%. At others po ay nasa 48%. Mga kabayan, pag-usapan naman po natin ngayon ang video ni Red Sweet Potato na mayroong pinakamaraming nakuhang video views sa YouTube. At ito nga po ay na-upload noong February 22, 2019. At ang pamagat po ng video na to ay Welcome Home Yamaha NMAX. Nagkaroon po ito ng 1,200,000 video views. 91.1% naman ang nakuhang ratings ito at nakapagtala po ito ng 2,000 comments. Ang estimated earnings ng video ni Red Sweet Potato na mayroong pinakamaraming nakuhang video views sa YouTube ay nasa $620 hanggang $5,000. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $620 times 48 is equals to 29,760 pesos. Ang 29,760 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinita ni Red Sweet Potato sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuhang video views. At $5,000 times 48 is equals to 240,000 pesos. Ang 240,000 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinita ni Red Sweet Potato sa kanyang YouTube video na mayroong pinakamaraming nakuhang video views. Mga kabayan, balikan naman po natin ngayon ang estimated monthly earnings at estimated yearly earnings ni Red Sweet Potato sa YouTube, kung saan makikita po natin na ito ay nasa $224 hanggang $3,600 po ang estimated monthly earnings ni Red Sweet Potato sa YouTube. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $224 times 48 is equals to 10,752 pesos. Ang 10,752 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita ni Red Sweet Potato buwan-buwan sa YouTube. At $3,600 times 48 is equals to 172,800 pesos. Ang 172,800 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita ni Red Sweet Potato buwan-buwan sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated monthly earnings ni Red Sweet Potato sa YouTube in Philippine peso ay nasa 10,752 pesos hanggang 172,800 pesos. Pag-usapan naman po natin ngayon mga kabayan ang estimated yearly earnings ni Red Sweet Potato sa YouTube, kung saan makikita po natin na ito ay nasa $2,700 hanggang $43,000. I-convert po natin ito sa Philippine peso. $2,700 times 48 is equals to 129,600 pesos. Ang 129,600 pesos po mga kabayan ay ang posibleng pinakamaliit na kinikita o kikitain ni Red Sweet Potato taon-taon sa YouTube. At $43,000 times 48 is equals to 2,064,000 pesos. Ang 2,064,000 pesos po naman mga kabayan ay ang posibleng pinakamalaki na kinikita o kikitain ni Red Sweet Potato taon-taon sa YouTube. So mga kabayan, ang estimated
yearly earnings ni Red Sweet Potato sa YouTube in Philippine Peso ay nasa 129,600 pesos hanggang 2,064,000 pesos. At yun na po nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan niyo po ang video nito, don't forget to click the like icon, comment below for any suggestions, share this video, and don't forget to subscribe and click the notification bell icon para lagi ka updated sa latest videos. Maraming salamat kabayan!